Renan, ano yan? Ha? Bakit? Humingi ka daw kay Junjun. Apo, humingi ka daw kay Junjun. Anak, bigyan mo ng tubig doon saan? Sa baba. John, bigyan mo ng tubig. May pusa daw guys na pumasok daw sa sa makina ng sasakyan. Bigyan mo saan? Apa, saglit lang pa. Ha? Ano na? Balon? Galon? Wala namang galon eh, tabo lang. Tabo. Bigyan mo ng tabo, saan? Andun na si Junjun, Rinan. Bigyan mo na kasi doon. Tagal-tagal kasi. Bakit kasi pumasok yung pusa dyan? Nakuha na? Picturean ko kaya. Ang init. Pag nakuha yan, akin yan. Pusa ba yan? Pusa? Hala, nasugat. Hala. Nangagat? Hala. Bakit? Sa'yo ba yan, kuya? Bakit nandyan? Ah. Yan, pumasok sa guys. Yung pusa. Pumasok sa makina. Renan! Anong kulay ito? Ate, nakagat si kuya? Nakagat? Hala. Sabon. Lagyan ng sabon. Hala. Nakagat si kuya.
Hala. Hala. Ang dugo ko yan. Maraming dugo. Bonbon, malaki na ba? Malaki na? Ah, anong kulay? Orange. Akin yan. Ha? Oo nga, kunin ko. Ang init na. Saglit lang guys, sasampay muna ako. Init, grabe, sobra init. Napakainit. Bye-bye na guys. Mamaya na guys, napakainit. Magsasampay pa ako guys. Bye-bye. See you the next vlog guys. Mamaya.